Kita naawis tayo mga panahon nila. Kung ito ba pwede kong mga sa kanisa. Kita sakit yung mata. Kurang adure iti gusto mga sisiit. Iti ikarasya tilog sa kita. Antay kumanga mga yun ang mga yan ang salit. Kasadangan daw at nakakita na pagkultuloy tayo kung na nakakanansya ko na salit ko na kung wala unay na dito ikaroon na ang narabinan tayo ka sayang pagka hindi mo na ila tayo ng pagkita ng pagkita at di panunulan tayo kasi video kung basahin tayo manunod ka sa DJ item na kablawi ka kapag tayo DJ ko na nabito kita kung paano na na pumaduma ngayon na kinaiban kasi pumangan banda na mabasa tayo rin yung mamang tayo enjoy ang naman na bandalag na yung tagang ito na kinalintek kasi ikanalintek bandalag na pinagalos ko na naabsat at yung launay dagit bandalag yung maraming pinagsulat ko ka dagit ko'y pagpaay na lagi pa tayo kung basang man sa pwede ko na matutulog ko. Kamu utsada na kakaksa, dito niya malabangban na talikod mo. Dito niya malabangban na tanagayaw. Dito niya malabangban na tanagayaw. Dito niya malabangban na tanagayaw. Dito niya malabangban na tamakangkal. Dito niya malabangban na tanagayaw. Sila mata. No, adaan niya man akin na sikat. Kaya mo niya man Inyo, adaan niya mga tinagayaw, panamutan niyo ito kabalitan. Kasi nagkamahawalan ko dahil ito kagsakit, hindi ko nakatayan na, kasi nakikita na tayo ito Diyos, ito pakalaglagitan. Pakalaglagitan, ito dito kinaimbag ito Diyos kada tayo. Dahil ito ipainan na, example tayo kumangan, hindi ko nagbibiyag na, Lopay adada ko ng manan dagiti isong sisi ititibiyag tayo. Antay ko mga magaon. Mudikit sa itang tayo kayo mga itisong na panagkararag tayo. Sa itang tayo kayo mga itikumakit itiday ko na ngayon sa kagos. Bakit wala unay na dito na klase itipanog mo itibiyag tayo yung kabsat. Mudawatan lang mo na ang may itos awan buwan ko ang ipakilin. Kaya lupay pag sa tayo sa dadaan kita iti isang nga ganang siniti barukong kaya mo na umay nasa kita umayda nga kanang kalagit kalatiyo umayda nga kitain lang makasamo iti minamigil iti may skin may sakada tayo ano siya ka may sakab sa nakadisconnect today ka yan iti Diyos iti kanakaroonaan na napanitagkan tayo iti so, amin pagnalipitas pa kita. Ijay, nakitain na mga sanong nga mas mapag itideta kaagda nga ro kami ka kayo. Kaya sa akin na ito nagabsat ka. Hantay nga mauma, hantay nga agkaboy, mudikit ng naruna iti Diyos, hantay nga pagkapitan. Tawan sa bang pagsak ko iti Diyos. Tawag siya sa talaga masubok mo. Ito nga, kasama itidag kayo, pamilyakan. Kaya kumata, nubay aduda dito na kumay sa kayo kakasal. Dito na amin para sa mga aduda kakasal na lalo kuma lumayan si amin ano kung kakasal. Sino gulpunan na hanggang itikay ng matulit kuma. Yung hantay na ipalubos ko sa mga tulog. Kababae, tinitaya ko Diyos.
kayo ng mga na tukot ay bata na ang yung mga ako manyaman ka dito pagsubok na bukong kayo makasa. Kaya sarakin kayo mga pagkakabs na tujay dito surat dito ruangan dito na ruangan may paay kagalitin na nakita malala kaya kagalitin tumulat kagalitin taga-subong mo kagalitin tugaw kagalitin takaw kagalitin takaw gamin dito, hindi ko man nakita madala. Kaya nakagad dito mula, hindi ko na sa loob. Hindi ko kapsat mo, tingin basa dito, hindi mo, ang bata dito, hindi mo kung sa mga banyak na madala. Pag nakita madala, dito na inlubungan ni Aramil ka basa. Tentas namin dito, pag nakita madala, dito oras dito. Naman minsan, at hindi agaw, at hindi agaw nga mapanunod tayo itihan normal. Ngayon, reject kita hanto mga maimula ito po sa panunod tayo. Kaya hindi dito yung agaw katabsat nang pinakumanga ito Diyos, ititay day tayo. Kaya ito nga agaw, kunan na subject ito. Ito agaw di ako, kunan na katabsat. Kaya hanggang kumanga, ipalungkos ito dito yung agaw kaya tumagas tayo ito hantay man lang yung sabi ito magpagulong bata. Hantay man lang yung malagay ng Diyos. Ikapsat. Ngayon, dinarap ko natin yung kapsat ng Diyos. Isang ayat, kaya mo iti ayat, kaya kakada tayo. Kaburan na amin. Iday tawag na. Bibignain tayo ang kadagset. Bibignain tayo ang isla kong mga titik. Kung panagbuhin, man niya mag-ibigin ng pagdulong ng Kristo. Kaya, awat sa bali, kawat sa karamihan kayo, ludi, dayjay, alat iti Diyos. Ludi, dayjay, bilbirin iti Diyos, isupang maa, iti may kalimit, iti po sa panunod kayo. Ito sa titulo ng 4, sa titulo ng 4, iti Diyos. Basa kayo ito kasi. Kunan na iti 8, kapag na ako nakaibigin muli ito na po, ipan na sinayawan, ipan na kakalaw, kaya pinikan na ikalang ka pagitilang ka. Kaya daytoy na daytoy na iuuli, kaya ikayat nasa ulo. Lubikit imulog, kaya dagitidisu, anababa, itisagat. Kaya imulog, isunatwain, dali iuli. Hindi mga natupay niya, pagkakit ito aming alagat, tapno ko na dali po kami kabaliman. Kaya tigil na duma, ikadil lang ako ko, kaya tigil na duma, mapagpo. Kaya tigil na duma, evangelistas, kaya tigil sa sabali, pastor, kaya mag-iwan sa iyo. Amay paay, hindi pa nagkaan, amay nagsisasan ko, amay paay sa marami, hindi pa nagsabi, amay paay, hindi pa nakabangon sa bali ng Kristo. Kaya tuloy na pagkat, kaya madasan tayo ka, at ang ipaay tayo, ibagbagi tayo, kaya sabay ka din, itahantay ko mga maupay, without sa loob ko ng mga flat, ang service Diyos, kaya kanamayan tayo kumain panang survey, panang buray, kaya ito niya i-deliver yung Diyos sa basta. Nangangro na namin nakarakam, set na tayo nagkain. Kaya tayo, sino mo kung nanangaro na itinag-ula, isinagpagito mo na, nakalaman ito natin. Kaya ako mga kabsa, nagitag na tayo nakain. Kaya sabi ko nga, hindi iumay tayo, hindi ito nga daw, hindi ito nga balik kasi si Diyos. At aga ko nga nga kami, hindi mo na kita rin hindi ikaw ganti ko sa kumugagan sa kapagsat. Kaya pagbalin ko nga
kapag-amasal, manin. Yun mo, kasi may malikat, ganito na, at kung nagagawa ko yung hangal kaya sa mga ng Diyos, tapos nila unang ipagkat na lumamisan at dapat ibigin niya yung hati maluwatan sa pagbasulan. Yes, sabi ko mga tagagawa ko dito na balik ako sa Diyos, kaya masubos na ko kapag sa dito na lang kasi na ito. Pag natubas kasi sa yung tundong tiniti ako kung natin yung diba, tulogyan ko natin yung mga Diyos, kung na kaya ang dating mga makita na masigat na yun. Kaya kawin ko sa bahay ng nagagawa, yan. Isot na pudpud no bibilin di ako Ibaglay na Diyos ni Jesucristo, di ay natalik, Jesucristo, pinimong mo. Isu amin na tuklak amen na Isu amin na rigat itured na Tawaten nantuti supapak na Isagot ti Diyos ti agtong